Noong 1940s sa Shanghai, ang mga maliliit na manloloko na sina Sing at Bone ay naghahangad na sumali sa kilalang-kilalang axe gang sa ilalim ng pamumuno ng cold-blooded killer na si Brother Sang. Bumisita ang dalawa sa isang mapusok na slum na kilala bilang Pigsty Alley para mangikil ng pera sa mga residente sa pamamagitan ng pagpapanggap bilang miyembro ng axe. Ang mga aksyon ni Sing ay umaakit sa tunay na gang na humaharap sa mga taga-Nayon. Dumating ang mga gang reinforcement ngunit lahat ng mga ito ay mabilis na hinarap ng tatlo sa mga slum na nangungupahan, Coolie, Taylor, at Donut, na nagpapakita na sila talaga ay kung fu masters. Gayunpaman, sa takot sa paghihiganti ng axe gang, pinalayas ng landlady ng slum ang tatlo. Nahuli ni Brother Sam sina Sing at Bone, na nagbabalak na patayin sila dahil sa pagpapanggap bilang mga miyembro ng gang. Gayunpaman, ang Sing at Bone ay makitid na makatakas. Dahil humanga, pinayagan sila ni Brother Sam na sumali sa gang sa kondisyon na papatayin nila ang isang tao. Naalala ni Sing ang kanyang pagkabata kay Bone nang day-in siya ng isang palaboy na bumili ng pamplet ng martial arts gamit ang kanyang kakarampot na ipon. Pagkatapos magsanay ng Buddhist palm technique ng polyeto, sinubukan ni Sing na iligtas ang isang mute na batang babae na nagngangalang Fong mula sa mga bully ngunit sa halip ay binugbog at napahiya. Naging matatag si Sing na ang mga bayani ay hindi kailanman mananalo at nagdesisyong maging kontrabida. Si Sing at Bone ay bumalik sa Pigsty Alley upang patayin ang landlady ngunit nabigo at pinalayas sila sa lugar. Si Sing, na nasugatan sa proseso, ay umatras sa isang pulpito ng trapiko kung saan ang kanyang katawan ay misteryosong gumagaling sa lalong madaling panahon. Samantala, si Brother Sam, na naglalayong makaganti sa mga residente ng Pigsty Alley, ay kumukuha ng dalawang harpist na gumagamit ng mahiwagang gusheng bilang kanilang sandata. Matagumpay nilang naalis ang tatlong master ngunit natalo sila ng landlady at ng kanyang asawang landlord, na nagpahayag ng kanilang sarili bilang mga bihasang manlalaban. Isang bigong si Sing ang sumubok na looban ang isang nagtitinda ng ice cream ngunit natuklasan na siya nga pala si Fong. Nang makilala siya nito at inalok siya ng lollipop, binasag niya ito at umalis sa kahihiyan. Nag-aalok si Brother Sam ng agarang pagiging miyembro ng gang sa Sing kung gagamitin niya ang kanyang mga kasanayan sa pagpili ng lock para palayain ang Beast, isang maalamat na assassin, mula sa isang mental asylum. Ibinalik ni Sing ang hayop sa punong tanggapan ng Axe Gang. Sa una ay nag-aalinlangan si Brother Sam sa Beast dahil sa kanyang walang kwentang ugali at palpak na hitsura, ngunit mabilis na nagbago ang kanyang isip nang ihinto ng hayop ang isang bala sa himpapawid. Nakilala ng hayop ang landlady at landlord sa kasino sa tabi, na nakipag-away sa kanila na nagtatapos sa isang pagkapatas. Umawit, na napagtatanto ang kamalian ng kanyang mga paraan, inaatake ang hayop, na galit na gumanti. Hinablot ng landlady at landlord ang walang malay na Sing at tumakas. Inalis ng Beast si Brother Sam at pumalit bilang pinuno ng axes. Pinagaling ng landlady at landlord si Sing sa Pigsty Alley at nagulat sila sa kanyang mabilis na paggaling. Ang landlady deduces Sing ay, sa katunayan, isang natural-born kung fu henyo. Gamit ang kanyang bagong nahanap na kapangyarihan, walang kahirap-hirap na ipinadala ni Sing ang axes bago labanan ang Beast. Niyakap ni Sing ang Buddha at ginagamit ang Buddhist palm para i-neutralize ang Beast, na umamin ng pagkatalo. Nagbukas sina Sing at Bone ng isang tindahan ng candy na may lollipop ni Fong bilang kanilang logo. Binisita ni Fong si Sing sa kanyang tindahan, at nagyakapan ang magkaibigan. Ang tramp na nagbenta ng polyeto kay Sing ay makikita sa labas na nagbebenta ng iba pang polyeto.